Hey guys, good morning. This is DMC Trail. Magandang umaga po sa ating lahat and welcome po sa ating exciting talakayan ngayong umaga. Konting kwentuhan lang. Alright, meron tayong babasahin at magsishare tayo ng insights kasi same experience din nangyari din kasi sa atin to. Kaya ito yun. Sahin lang natin. Ayan. Share ko lang sa inyo ang crypto versus gambling journey ko as a student ako nung nag-invest ako sa crypto. Every week, naglalagay ako ng 500 or 1,000. Nakaipon ako ng 19,000 at tuwang tuwa ako kasi umabot siya hanggang 26,000. Ang mali ko lang na ako sa live casino, slots at kung ano-ano pa. Di ko napansin na naubos na pala siya. Sinabi ko sa sarili ko na okay lang yan, bawi ulit mamaya. May time na may nalaman akong technique kasi parang legit talaga yung technique kung paano manalo. Kasi yung 300 ko nagawa akong 6,000 in one day. Maraming ganyang mga cases guys, nangyayari yan sa unang mga pagkakataon ng inyong mga mga pag-try sa mga online casinos, nananalo talaga kayo sa una. Ang sabi nila dyan is beginner's luck. Ganyan din naman sa atin nun. Although nag tayo ng mga strats, mga basic talpak strategy, pero at the end of the day, pag wala ka rin pasensya, hindi rin uubra. Kasi yung strategy natin, hindi rin uubra sa strategy ng iba hindi porke gumana sa atin, gagana na rin sa iba. Kanya-kanyang ano yan, discarded, case to case basis, depende kung gaano kataas yung tolerance mo, gaano ka laki yung greediness mo, gaano ka kapasensyoso pagdating sa pagtatalpa. Nangyari sa atin yan. Although, merong mga pagkakataon ay natin yung malalak, maliliit na puhunan. Ang tendency kasi niyan kapag bumabad ka talaga dyan, natatalo ka. Ganun lang kasi yung you can't beat the house especially kung ang oras na yung kalaban mo it's just a matter of time uh, the more na mas matagal kang naglalaro mas may chance, mas mataas ang probability na yung naipanalo mo babalik sa bankero or sa mga developer, ganun lang yung kasimple kaya pagka nanalo ka let's say for example, nagstart ka ng limandaan or dalawandaan, nanalo ka ng 200 or 800, naging isang libo tama na yon tigil mo na huwag mo nang hangaring maging 10,000 pa kasi at the end of uh, walang ibang pupuntahan kundi matatalo ka at matatalo ka kaya nga lagi natin nasabi sa mga episodes natin sa mga talpak na huwag na huwag kayong bababad dyan wag na wag kayong bababad. Or, mas mas maganda, wag nyo na lang simulan. Okay? 15, 15, 15. Napanood natin yung video ni Doggy no, nung nakaraan, yung mga talpak niya, 250k, 570k, grabe rin yung mga, ano, grabe yung ano, gigil niya rin. But anyway, marami tayong pwedeng matutunan dito kasi sabi nila, uh, forex trading, same lang, sugal, financial market, or cryptocurrency trading, parehas lang din sa talpak parehas lang yan sugal din hindi guys bibigyan ko kayo ng mga scenarios at iba't ibang mga basehan at grants kung bakit natin nasabi na magkaiba ang gambling at trading guys sa gambling kasi it's just a matter of seconds or minute tapos na yung laban doon alam mo na kung yung resulta sa trading hindi it takes patience hours even length of times weeks, even months, lalo na kung swing trader ka bago ka matalo dyan. So, malaki kaibahan. Just like the usual business na pinasok natin, lahat naman ng reasoning natin at logic sasabihin natin. Kahit nga ang simpleng pagdenegosyo, pagsusugal din. Alright? Lahat naman ng bagay pagsusugal, sabi nila, yes, that's true. Pero magkaiba yung trabaho mo, magkaiba yung profession mo, magkaiba yung skills ng gambling sa trading, guys. Kasi pwede kang mag-maneuver or pwede mong baguhin yung strategy o kapalaran mo sa trading. Let's say, for example, talo ka na pero taas yung o kaya masyado pang mataas yung kanyang equity so kahit pulang pula na yung kanyang trading may tendency ma-reverse pa yon okay, basta hindi niya na close So, yung scenario dito guys, malaki yung kaibahan kasi sa gambling, sa pure gambling kasi guys, iaasa mo yung kapalaran mo sa swerte. Pwede rin, dasal swerte, diskarte pag samasamahin mo. Pero sa trading guys, merong tinatawag na strategy, merong financial management. Although pwede mong i-apply ang financial management or risk management, same sa gambling scenario, meron din naman, applicable din ang risk management at financial management sa gambling. Yun nga lang, malaking, sobrang malaking na yung pagkakaiba. Hindi ka na pwedeng magkaroon ng risk management lalo na kung impulsive gambler ka. Okay, same lang din, nangyayari din naman kahit impulsive gambler at impulsive trader, magkaiba pa rin 'yan. Parehas na impulsive pero magkaiba ang resulta. Sa pagiging impulsive gambling mo, pwede kang matalo sa loob ng isang minuto. Or pwedeng masunog yung equity or puhunan mo sa loob lang ng isang oras. Sa trading magkaiba, kahit impulsive trader ka, masusunog yung Uh, trinade mo, depende rin. Kasi, kasi for example, naging impulsive trader ka. Hindi ka agad sunog yung equity mo sa loob lang na in just a little short span of time. Let's say, isang oras, pwedeng masunog yan sa loob ng isang araw, dalawang araw, isang linggo, isang buwan. Depende sa fluctuation ng market. Gets yung scenario. Although parehas yung... logic ng pagiging impulsive mo, magkaiba yung resulta. Mas mabilis yung resulta sa gambling. Doon pa lang, yung senaryo ng pagiging impulsive sa pagka-burn ng pera at assets or equity, mas mabilis, sobrang bilis sa gambling unlike sa trading guys. Mas babagal ng konti. Okay? yun nga lang guys, ang, ang problema kapag nauna nagaling ka sa forex trading or financial market or crypto trading tapos tumalun ka sa, pag, sa, sa mga talpak or casino app, mararamdaman mo yung difference eh. Tayo naramdaman natin. Alam nyo ba kung alin ang mas mabilis ang pera? Mas mabilis ang pera sa gambling guys. Seconds lang yan, segundo lang. Yung isang libo mo, liman libo na kaagad. Unlike sa trading guys, yung isang libo mo baka abutin ng isang, isang linggo bago mo madoble. di ba So parang negosyo lang din guys. May mga nagsasabi kasi sa atin, oh same lang yan, sugal pa rin ang forex trading, sugal same lang. Tinitignan kasi nila yung pera na itinaya, tinitignan kasi nilang basehan yan yung pera, kaya nila sinabi na gambling. O oh, sige, kung irarasono natin na same lang din ang forex trading, ang crypto trading sa mga casino talpak up na sugal, edi same lang din na, su na sugal din ang pagtatayo ng negosyo. Same din na sugal din ang pag-aaral nyo, same din na sugal din yung pagpapagod nyo, pagtitraining ninyo sa mga sports, sugal din. Kasi later on, ang ininvest nyo dyan, oras at pera din. Lahat ng bagay guys, tinatalpakan natin, binibigay natin yung oras natin, dinededicate natin yung effort natin at naglalagak tayo ng konting uh, pera puhunan, pamasahe, pangkain. Lahat yan guys, itinatalpak natin sa mga bagay na isinusugal natin. Na hindi natin alam kung sigurado bang mananalo tayo o hindi. Okay? Ang tawag dyan guys ay sugal. Kasi sumugal tayo sa isang bagay na hindi natin alam kung mananano tayo o hindi. Sumugal tayo sa isang bagay na at the end of the day, hindi natin alam kung ano yung magiging resulta. Ang isin natin yan is yung future guys. Yung resulta ng mga ine-effort natin. Malalim na kataga ng pagsusugal guys is yung sinasabi natin na sumugal tayo sa buhay. Magkaiba na yan guys sa pagsugal nyo sa talpak. Huwag nyong ilagay or ikumpara yung mga casino talpak app na sinasabi nyong parehas lang yan sa pagsusugal sa forex trading, pagsusugal Sugal sa mga cryptocurrency. Same lang na sugal. Hindi. Kasi sa crypto at saka sa financial market, you can maneuver the result. You can test, you can strategize, you can develop your skills. Sa gambling, anong ide-develop mo dyan? Aasa ka lang sa pula o sa puti. Aasa ka lang sa dragon versus tiger. Aasa ka lang sa meron o wala. Sa banker versus player. Ano ang strategy? na i-develop ide mo sa klase ng isang platform na at the end of the day, dalawa lang ang magiging resulta, player or banker. ba? Diba? Hindi mo na mamamaan new variant. Kasi ang iaasa mo na lang dyan, swerte, aasa ka na sa swerte. Malaking kaibahan yan, guys. Okay, nag so, sa so mga nagsasabi na same lang ang talpak sa financial market, same lang ang stock market, same lang ang forex trading or crypto trading sa mga casino talpak up sa dragon versus tiger ang laki ng difference guys sa pure gambling sa pure casino talpak up aasa ka dyan sa swerte dasal yan lang yung aasahan mo dyan pero sa crypto trading marami maraming factors to consider there is a strategy uh, there is a maneuvering na tinatawag kaya mong baguhin yung kapalaran mo eh sa talpak hindi sige nga player versus banker pag ba lumabas sa latag ng baraha. Tinaya mo, bunker, tas ang lumabas player. Mababago mo ba yung kapalaran mo dyan? Tumalpak ka ng 5,000. libo. Okay? Ngayong, ngayong mismo, ngayong, ngayong segundo na to. Mababago mo ba yung kapalaran na yan within the, within the next 1 uh, one minute or five minutes to come? Sige nga. Hindi. Once na tumalpak ka sa casino talpak apps, hindi mo na mababago yun. Wala na. Talo ka na. O, dito sa trading Pasok tayo. Meron kang equity. Let's say 100,000 ang equity mo. Tinalpak mo muna 5,000. Nag-buy ka. Hindi pumabor sa'yo ang market. Nag -bum biglang bumagsak ang market for the next 5 hours to come. Talo ka na ba? Pwede mo bang baguhin? Pwede mo bang baguhin ang kapalaran ng 5,000 itinalpak mo dahil iba yung nagkamali ka? Yes, pwede. That's what we call strategy or maneuvering. May pagkakataon kang baguhin ang estado ng resulta sa trading. Same lang din ang resulta sa pag-aaral mo. Same lang din ang resulta sa pag-train mo sa sports na pinasok mo. Same lang din ang resulta sa habits sa habits na ginagawa mo sa trabaho mo kung sumasablay ka na. Nagigets nyo yung punto natin guys. You can change. You can strategize. You can maneuver. You can develop the skills sa trabaho, sa Tini-train mo na sports ngayon sa hobby mo or sa ano mang ginagawa mong negosyo ngayon kung pabagsak na yung negosyo mo, yun, ano kaya ang gagawin ko nako hindi maganting diskarte ko, walang pumapasok na sales. Ano kaya ang gagawin ko? So, magbabago ka, magma ka ng strategy, magbabago ka ng estilo. 'Yun yung sinasabi natin na kaibahan ng mga bagay sa sinusugulan natin sa sinasabi ng iba na ipinaparehas nila yung pagsusugal sa forex trading. Maraming factors to consider. Just like the usual business or the normal life or the normal business or the normal training or normal na ine-effort nyo ngayon, dito natin iginukumpara yung sugal, guys. Maraming kasing mga tao, sinasabi nila, same lang ang talpak, same lang ang kasino, same lang sa training. Hindi, maraming pagkakaiba, guys. Parehas lang sa paraan na kung iniisip mo na parehas, lalo na kung galing ka sa pagsusugal, nagja-jump ka ng trade, tapos impulsive gambler ka, may tendency na ma-inherit mo yung trait mo as impulsive gambler to become an impulsive trader. Same scenario din. Impulsive trader ka, tumalon ka sa pag-gambling, pwede ka rin maging impulsive gambler. From impulsive trader, magiging impulsive gambler ka. Vice versa, impulsive gambler ka, tumalon ka sa pagiging trading, magiging impulsive trader ka. Yun yung problema. Maraming mga senaryong ganyan guys na parehas na tinahak na landas ng trader at gambler yan. Nangyari sa atin yan guys. Kaya nga sinasabi natin, para ayaw nating maulit sa mga katropa natin, yung behavior at habit kasi natin sa trading, lalo na kapag ka gigil tayo, pwede nating madalayan at may inherit yan pagka nasa talpak application ho kayo posibleng mangyari yan. Swerte lang talaga na kapag ang isang sugarol ay eh, hindi na pinasok ang pagtitrade. At swerte rin na kung ang trader ay nanatili na lang sa pagtitrade, hindi na tumalon sa paggagambling. Kung nangyayari sa inyo yan, I will advise you na kung trader ho kayo, wag na wag niyong papasukin ang pagsusugal. Lalo na kung impulsive trader ho kayo at wala pa ho kayong na-develop nade na strategy. Meron silang sinasabi na it's just a matter of time. Okay? Time is the ultimate truth teller. Oras ang kalaban nyo sa pagsusugal, guys. Kapag ang 100,000 daang libo na hawak mo ngayon sa kasino at ibinabad mo yan, dire-diretso, kahit pa sabihin mong nadoble mo na ngayong oras na yung naging 200k, try mong bumabad. 24 hours, tignan natin kung di masunog yan. At the end of the day, babalik at babalik sa kanila yan. Okay? Sa trading, ganun din. Kapag ka ibinabad mo, tinalpak mo yung 5,000, Let's say, for example, nag-sell ka hanggang sa masunog yung equity mo at sumadsad ng sumadsad yung market, hindi ka na nag-strategize, pwede rin masunog. So, yun yung difference kapag hindi ka na nag-strategize. Pero dito sa pure gambling kasi, eh, hindi ka na makakapag-strategize dyan pag nasunog ka eh, pag natalo ka, pag luma lumatag na yung resulta, tapos na, wala ka nang mababago doon. Pwede kang mag-martingale para mabawi mo yung taya mo. E eh, paano kung hindi rin sumakto sa iyo yung resulta? talo ulit, martingale ulit. Martingale ka hanggang sa masunog yung equity mo rin sa gambling. Iwala di din. Sa forex or sa financial market or crypto, let's say for example, nag-decide ka na mag-martingale for the next 6 hours to come, i-double e yung execution ng bet mo doon sa previous bet mo din, pwede rin. Paano pag hindi rin pumapor sa'yo yung market? Pwede kang mag-stop loss. ba? Diba? to cut the loss. Ganun yung kasimple. Natalo ka lang pero hindi ganun kalala. Eh sa gambling, hindi ka pwede mag stop loss dyan. Sige ba? Pwede mo bang sabihin na 500 lang tayo ko? Pag natalo, pwede bang kalahati lang yung kunin mo sa tayo ko? Walang ganun guys. Buong susunugin niya yung itinaya mo. Okay? So marami guys, maraming factors to consider. Kaya natin na pag na pagkwentuhan tong episode na to. Marami kasi tayong mga katropa na nandito rin sa senaryong ganito. Kaya nung nabasa natin to, uh, share nga natin to sa mga katropa natin sa DMC trend. Uh, nag-comment lang kasi tayo rito, same scenario rin kasi nangyayari sa iba to eh. So may time na may nalaman akong technique kasi parang legit talaga yung technique kung paano manalo. Kasi yung 300 ko nagawa akong 6,000 in one day. Imagine that, 300 to 6,000 ang laki niyan, guys kumbaga sa 300,000 yan, nagawa niyang 6 million. Ganun, ka, ganun kalupit. And one day, hanggang sa kinabukasan, try ko ulit, tas nung sinubukan ko na mag all-in talo, nabadrip ako kaya sinubukan ko ulit, pero ang, ang mali ko, inat ko yung 6K ko sa crypto para maipambawi pero ayun, natalo din. Pumasok ako sa school na di ko alam kung paano babawiin yung natalo ko. Kasi doon ko pa kinuha yung sa investment ko sa crypto hanggang sa naging ganon ang cycle. Unti-unti kong nabenta assets ko hanggang naging 5K na lang sa loob ng 2 weeks. Hanggang ngayon, iniisip ko pa din kung paano ko mababawi lahat ng natalo at nawala sa akin from 26K to 5K. Sobrang sakit tuwing iniisip ko, gusto ko lang i-share to para mailabas tong nararamdaman ko. Totoo nga yung sinasabi nila na huwag pagsasabayin ang crypto at sugal. Kwento ko naman kayo mga crypto or gambling journey nyo. Gusto ko lang malaman kung may iba pang ganto na naka-experience ng ganito. Can you imagine that? Ang, ang tagal niyang tiniis, ang tagal ng kanyang patience at inipon niya yung kanyang wins doon sa crypto. Tapos, eh, sunog niya lang sa gambling. Yung senaryo na to, na-roll niya eh napagulong niya, napalaki niya yung kanyang asset sa pagkikripto, sa pagtitrade. Yun nga lang, naubos yung kanyang pasensya dito sa gambling. Yun nga lang, mayroon siyang problema, impulsive gambler siya. Ngayon, para makabawi, hinugot niya yung iba niyang puhunan dun sa kinita niya sa kripto. Problema na naipatalo niya sa gambling. So, guys, malamang sa malamang guys, mauubos niya to. <laughs> may, may li liquidate niya lahat yung kinita niya sa kripto at may bak hanggang maging zero. Ganun lang. Nakaka, ano kasi yan guys eh, nakakawalan ng motivation yung makita mong mababa na yung napalaki mo. Para, tapos na ipatalo mo sa sugal. Ang gagawin mo yan, i-liquidate mo yan, i-withdraw mo, itatalpak mo lahat para makabawi. Yan, ganun yung ganun, attitude ng mga taong gustong bumawi guys. Alright, so sana may natutunan tayo ngayon sa episode natin na to guys. huwag nyo wag ng pagsasabayin ang pagtitrade, ang financial market or crypto trading sa gambling. Magkaiba yan guys, magkaiba. Sobrang magkaiba. Parehas na may ine-execute kayong itinatayang pera pero merong nade-develop na strategy. Merong maneuvering, may pagbabago ng kapalaran sa financial market. Sa talpak up, wala. Pag lumabas na yung latag ng baraha, yung dice, yung roulette, tapos na ang laban guys. Pag nasunog ka, sunog ka na. Okay? So katulad ng ibang pagsusugal natin sa buhay, pag-aaral, pag-nenegosyo, dito natin ikinukumpara, mas pwede natin ikumpara dito ang financial market sa trading, forex or crypto trading man yung pinapasok natin. There is some strategy, maneuvering, pagbabago ng kapalaran, disiplina, kasama na rin, dasal, swerte, pagsamasamahan natin yan sa trading na uh, habit natin, madedevelop natin yung win rates natin, mas maganda. Okay, basa na lang din tayo pala ng comments din. Okay, uh, same lang tayo bro. Yung 60k ko naspat sa Binance. Nilabas ko kasi sabi nila sa... Ah, yung 60k ko nakaspat sa Binance. Nilabas ko kasi sabi nila mababan ang Binance dito sa Pilipinas. Naglaro ako ng Live Dragon versus Tiger sa Peria Game Online. Ayun, ubos hanggang ngayon. Di pa din ako makamove on. Sama ng loob ko, buti na lang kahit papano may trabaho ako. Okay. Sakit naman yan, sir ngayon pang nawala 60k mo sa bull bull run na. Oo nga no. Bull run, ang sarap pa man din na pa 53k na ang BTC guys. Sarap guys. Anyway, congrats nga pala sa mga ano nakakasabay sa DMC TradeX natin. Yung signal natin nasa DMCcapital.website, access nyo na lang din. Uh, andun na rin yung mga ginagamit nating mga signal sa, mag, sa mga gusto mag-setup ng kanilang mga forex trading signal ando na lang din. Pakita ko na lang din para at least may idea po kayo. Okay. Uh, sa DMC Capital natin. Uh, DMC Tradex, live currency, cross rate. So, so, ano natin to guys? So, binago kasi natin yung graphic interface ng homepage natin. Ayan. So, pwede kayong pumunta sa inyong dashboard nasa baba or nasa burger menu guys. Pack nyo lang tapos sa burger menu. Tap nyo lang yan. Pwede kayong mag-login, mag-sign up or tignan yung inyong dashboard. Okay? Asok lang tayo. Message nyo lang ako para ma-verified po kayo. Tapos yung trading signals natin, pag unverified yung account po ninyo, nakalock yan. Then, uh, lesson sa reversal method, tapos sa pullback strategy, meron din tayo. Simple lang yung mga strategy na ginagamit na rin natin. Pero most of the time, ang ginagamit natin is yung signal natin dito sa trading signal na nakalock kapag unverified po kayo. Pakita lang natin yung scenario ng ating trading signal kapag uh, naka-verified po kayo. Tapos sa member area, ito yung eksaktong itsura. Sa, sa, trading signal, ganyan yung itsura guys. Makikita nyo kung ano yung signal na binaba to. Okay, sa Euro USD, sa cryptocurrency meron din, sa stocks meron din. And some other videos like yung pullback strategy, set, how na iset ang stop loss, uh, trading time tips, trading signal setup, reversal trades and dito yun. Pag tinap nyo po yan, mapapanood nyo na po yung mga video niyan, hindi na po siya nakalak. Okay, sa akin naman boss, di baling masunog sa future trading kaysa sa sugal. Sa trading may matututunan, sa sugal 50-50 madalas dehado ka pa. Dati, din akong sugarol, tinigilan ko na sa trading pa. Pag pinursige mo at di mo tinigilan, may pupuntahan naman nagbibuild na disiplina mo. Totoo yan guys. Lalo na kapag uh, nasunugan ka rin, siyempre maaaral mo yung reason ba't ka nasunugan eh sa talpak sa application sa dragon versus tiger pag nasunog ka marirealize mo ba kung anong strategy na nangyari ano yung factors kung bakit naging tiger binalasa nila yung baraha hindi mo pwedeng sabihin na ah nagkaroon ng digmaan sa Nigeria kaya naging naging dragon <laughs> Pwede mo bang isisi yung economy sa resulta ng baraha? Hindi. Ah, mas si Elon Musk nagdump ng doge niya kaya naging tiger yung resulta. Pwede mo bang sabihin ganun? Hindi hindi mo pwedeng isisi yung talo mo sa baraha or sa mga talpak, sa mga slots dun sa nangyayaring senaryo ngayon sa ekonomiya. Unlike sa forex guys, sa financial market, pwedeng matrigger ang pag-dump or pag-pump ng isang token or ng isang asset or ng isang stocks. Depende sa nangyayari sa ekonomiya. Kasi for example, sa bansang US, may recession. Diba? Pwede bang bumagsak ang, ano, ang price ng Bitcoin pag nagkaroon ng recession? Pwede bang magkaroon ng pagbagsak ng stock ng Nvidia or ng Tesla kapag nagkaroon ng pandemic ulit? Pwede bang sumadsad ang stock, yung presyo ng San Miguel Corporation or Jollibee pag nagkaroon ng gera sa Pilipinas at sa China? Yun yung mga pwede natin i para magbago or para, para ma-determine natin yung price ng market. Ngayon, pagka nagkaroon ba ng gera ang uh, Russia at Ukraine, sa so, pag tumaya ka ng Dragon versus Tiger, manaki yung chances na Tiger ang lumabas? <laughs> Di ba, Hindi. Anong connect? So, dun pa lang guys, sobrang layo na ng diferensya guys. Wala na. Hindi mo mababago yung kapalaran ng baraha kahit sumadsad man or magkagera ang mundo or ano, kahit ano nang nangyayari sa kapalaran ng bansa natin. O ekonomiya, politika or whatever shits na nangyayari sa bansa natin. Pag yan ay binalasok pinagulong ang dice at pinaikot ang ruleta, kung oh matatalo ka, mananalo ka, matatalo ka, matatalo ka, mananalo ka, mananalo ka, that's it. Hindi ka na makakapag-strategize dyan kahit ano pang nangyayari sa ekonomiya natin. Ganon kalayo yung difference, guys. The house never loses. When you gamble, consider your money lost already 100%. Totoo yan, guys. It's just a matter of time bago ka matalo matagal lang ng konte kasi nga natutuwa ka eh kasi pabalik-balik lang yung pera mo panalo, talo, nadodoble mo nahuhugot, natatalo, nananalo hanggang di mo na nalulusaw na unti-unti yung puhunan mo or worse, nagtatalpak ka na ng mas malalaki kaysa sa dati mong tinatalpak at yung trigger point niyan pagka na-develop mo na yung pagiging impulsive gambler mo mas malalaki na yung taya mo todo ka na ng todo ang hirap magbago sa gambling guys, baka akala nyo. Kasi marami tayong mga katropa kakilala natin na dumaan din dyan. Kasi pag nasa status ka ng pagsusugal, hindi mo pa napapanaginipan yan guys. Wala pa. Kapag wala ka pa sa recovery period, pag ka nandun ka na sa recovery period, according sa tropa natin nagkukwento, dire-direcho, ang ngayon, mag-iisang buwan na lata sa recovery period niya. Wala siyang ibang napapanaginipan kundi mga slot machine eh. Kundi mga barahat, mga roulette eh. Imagine that pagtulog mo, imbes na matutulog ka, ang laman ng panaginip mo, imbes eh, ganon. Ang tawag daw naman nila dun is uh, withdrawal syndrome. Nangyayari daw naman sa lahat yun. Pero uh, nakakabadrip yung ganon guys, di ba? Na matutulog ka na at lahat-lahat eh, ang mga nasa guni-guni mo eh, nasa mga, mga, mga visions mo eh, mga bara, mga bola, mga dice. Di ba, kung kailan ka nagbago sa ka, ganun yung mga nagiging scenarios. Okay, uh, ano pa itong sabi ng katropa natin ito? So, katulad mo lahat ng invest ko sa crypto na ubus rin dahil sa sugal. Kasi wala pa akong diskarte sa pagtaya sa paglalaro ng laki na tinatawag na bakarat. Dapat may diskarte ka dyan sa pagtaya para manalo. Oo, may diskarte. Pero at the end of the day, mas, gaya nga ng sinabi natin, the longer you play, the more chances of losing. Ganun lang po kasimple yan. May yumaman na ba sa online casino? Meron guys, may, lumaman, may yumayaman sa online casino. Yung mga may-ari, mga promoter, yung mga lintik na mga influencer na puro talpak na lang ang ano ang inaatupag na i-promote. Kasi tayo, although nag-features tayo ng mga talpak sa channel natin, hindi tayo ano nagpo-promote. Sinasabi natin ang red flags, yung mga scripts na mga hindi kasi live na kasino. At sinasabi natin yung mga strategy kung paano manalo, paano matalo, hindi natin at lagi natin sinasabi sa sarili sa mga katropa natin na wag na wag niyong papasukin ang pagsusugal. Ngayon kung hindi ka na mananalo at dulong ka na talaga, itigil mo na. Ganun lang kasimple guys. Okay? Ang mga yumayaman sa online casino ay mga promoter guys. Mga influencer. Sila magbanggit tayo ng pangalan. <laughs> sila Wamos, sila Makagag, sila Boss MG, sila Christian Berggray, <laughs> sila Boss Doggy. Sino pa ba? Okay, kaya tayo ito itong DMC trends natin, guys. Hindi na tayo nagpo-promote, 'di ba? Sabi ko ever since yung unang channel natin sa DMC trend. Tingnan niyo guys, ah, uh, this is the irony of life. Nung nagpo-promote tayo ng sugal sa kabilang channel, ang dami nating promo, ang dami nating follower, ang dami nating subscriber. Halos umabot tayo ng 100k din sa kabila. Pero nung tumigil tayo, nag-focus tayo sa NFT, sa play to earn, sa paglalabas uh, ng red flags, sa pag re research ng mga red flags at mga bullshits ng ibang mga projects na nagra-rug pull. Ang liit ng ano, ang liit ng <laughs> ang liit ng subscriber, ang liit ng follower. konti lang talaga yung genre. Or kokonti yung uh, support na galing sa matitinong mga content creator, which is yun yung masaklap. Buti na lang kanyo at hindi tayo yung tipo ng content creator na for the content lang, magkapera lang, hindi. Wala tayong pakialam sa views, wala tayong pakialam sa monetization natin. nag enjoy kasi tayo sa pag-share lang eh, sa pagkwento, pag, pag paglalatag ng red flags ng mga projects na nagra-rug pull, pagbibigay ng payo. Yun na lang yung ipinocos natin. Sila ano nga eh, yung ibang mga katroba natin, 500k, isang video, 100k minsan nakakaingit din gusto nating pasukin yung pagpo-promote kasi isang video kada isang video 100k eh kada isang video 50k depende sa influence mo rin depende rin sa hindi nakukuha sa dami rin kasi ng subscriber yan nakukuha sa leads depende sa lawak ng community rin depende rin sa kakayahan ng influencer kung paano mag-promote pero pero pinakamababa natin na inaalok sa atin 20k per video Ganun yung mga uh, inaalok sa atin. Ang dami na sana na rin nating pera kung yun lang lagi yung inaalok natin. Kasi ang ano guys, ang tendency kasi niyan kapag nagpromote tayo niyan at lalo pag natalo yung katropa natin, babalikan tayo, di ba? Hindi lang 'yun. Nakakaano din, nakaka rin na mas maraming natatalo talaga sa mga talbak application. Kaya hindi na rin tayo nagpo-promote niyan, guys. Iba na lang, NFT na lang, game play to earn na lang, nakahit kahit boring, kahit maliit ang kita o ayos lang, basta wag lang talpak. Oh, no guys. Pass na tayo pagdating sa gambling guys. Okay, so ang dami nating napag-usap ngayong umaga. That's it. Yun po yung ating morning grind episode. Thank you guys for watching. Magandang umaga po sa ating lahat.